Hello mga sir, hello mga ma'am. ah uh, malapit na po exam pero kaya nyo pa yan. One week preparation. Ganon din naman ako. Halos two weeks or one week lang rin ako nag seryoso mag mag-review. So, yung mga wala pa pong reviewer dyan o soft i-message nyo na lang kaya ako dito sa email address ko na to. Yan, i-message nyo ako dyan tapos re-replyan ko kayo sisend ko kayo ng mga files yung mga ginamit ko nung nag-exam ako kung kaya dito dito dyan sa mm, sa email yan yan ginaga, ginagamit kong email address yan So, pwede kayong mag-message sa akin dyan tapos ay re replyan ko kayo uh, kasama na yung... Meron ako ditong video eh. Yung video ng top-notch baka may send ko rin kung pwede mag-send sa Gmail. So, basta mag-comment, uh, basta sendan nyo ako ng message doon uh, kahit saan email na yan para madali. Kasi yung Facebook na comment ng iba hindi ko makita yung mga profile maraming pagkapangalan uh, kaya hindi ako makapagsend parang mga minsan limang kapangalan so hindi ko alam doon kung kanino ko isasend yung mga reviewer pero marami naman ako nasendan ng mga ng mga reviewer na so ngayon may, bibigyan ako ngayon importante importante so kung napanood mo to maswerte ka So inulit ko po, hindi po ako talaga math major. Ako po ay 4 years na computer science. Nag-uniting lang po ako. Binigay sa akin ni PRC ay math major. So unang exam, hirap po ako sa totoo lang. Ang math sobrang lawak niyan. Ah, uh, noong unang exam ko, hindi ko alam kung saan ako magsisimula mag-review dahil sobrang lawak. Ang ginawa ko pa nga, pumunta ako sa ibang school nun, no, noon nung pagka pagka ko ng exam noon, na pumunta ako sa mga ibang school na may math major tapos nagtanong ako ng mga reviewer. Binigyan naman nila ako ng mga reviewer uh, tapos ay inaral ko yung mga reviewer na yun. Kaso nung nag-exam na ako, parang wala lahat halos doon ako natandaan. Wala ako nakuha masyado. Kaya yung unang exam ko talagang ligwak talaga ako. Sa tingin ko konting-konti lang doon yung tama ko. Tapos, ang ginawa ko, tinandaan ko yung mga exam na yun. Tinandaan ko siya. O, ultimo number one, tantan tanda ko yung tanong, slope, find the slope. Hanggang sa dulo, hanggang sa mga matematisyan, tinandaan ko. So, nung tinandaan ko siya, ang ginawa ko, sinerge ko na siya sa Google at sa YouTube kung paano isolve. So, ngayon, yung mga natatandaan ko na yun, ibibigay ko sa inyo lahat. Uh, pointers to review na to kaya na ang gagawin nyo na lang, re-reviewin nyo na lang, hindi na kayo maliligaw. So, uh, basta kung wala ka pang subcopy ng reviewer, na uh, pwede ka naman mag-comment ng Facebook name mo, subukan kong masendan kita, o isabihin mo na rin yung profile picture mo, kung ano yung profile picture mo, comment mo lang dyan sa comment section. O kung hindi, it chat, i-text mo, uh, i-message mo ako dito sa email na to. Tapos uh jiang kata sesendan pag naka naka-receive ako diyan ng email uh uh sesendan kata lahat ng reviewer ko. Habol pa yan, isang ilang araw na lang pero habol pa yan. As, ang ginawa ko kasi noon, ako kasi sobrang busy ako noon, nagtatrabaho ako sa umaga, tapos paggabi inaantok ako. So, ang ginawa ko talaga simula Lunes hanggang Biyernes na huling araw bago mag-exam. Sineryoso ko talaga alas dos ng madaling araw Yung tipong pagdating sa opisina Eh, antok na antok na ako So, uh, kaya natin itong mga cheer, kaya niyan uh, Tulungan ko kayong makapasa uh, Tulungan ko kayo na mag-review uh, Bigyan ko kayo ng mga legit na uh, na reviewer So, sa mga gusto naman palang mag-ano Baka gusto nyo naman akong bigyan ng kahit konting Gcash. 0966-753-2483. Yan. So, mga gusto, mga gusto lang naman. 0966-753-2483. Sa mga naganda ng video ko, o. Oh, pwedeng hindi, pwedeng pwede rin. Pero matutuwa ko nyan. Kasi para meron din naman akong pang-upload. Naubos load ko sa pang-upload. Pero, kayo kung gusto nyo o kung hindi kung nagustuhan nyo man tong aking mga video or, ano o sa tingin nyo naman nakatulong sa inyo uh, um, pwede nyo ako sendan kahit magkano lang inulit ko ah, hindi ako magaling sa math. ah, ang ko lang talaga tinandaan ko lang talaga yung unang exam ko sumunod ng pangalawang exam ko Ah. Uh, eh na, ko ano yung mga na-review ko nung unang exam ko. Yun lang yung pinagsisearch ko sa Google tsaka sa YouTube. Pa uh, sakto yun talaga. so nakapasa naman ako sa pangalawang exam. So alam ko kayang-kaya niya yung so katuan 'yan. Alam kong kayang-kaya niya. Dahil alam ko mga math major kayo pero ituturo ko pa rin 'yun. Ngayon ko po ituturo. Kasi siya na kakain ako. Ang pasensya na rin po sa boses ko kasi ganoon talaga yung lingwahe namin dito. Ganoon talaga yung punto namin. Eto, sagutan nyo to. Bigyan ko kayo ng one minute na sagutan yan kung kaya nyo sagutan. Huwag nyo ipapas forward ha. Kasi isusulat ko na yung sagot sa pinakadulo. Tsaka yung, yung solution ko paano nakuha. Pero habang sinasagutan niya, bigyan ko kayo ng ano Bigyan ko kayo ng mga natatandaan kong exam. Kain po, wala tayo kain, kain. Kumakain po ako. Kasi naisip ko lang mag-upload ngayon kasi gusto kong makatulong sa inyo. Gusto kong maka, ano rin kayo, makapasa. Kasi masarap, masarap magkaroon ng ganito. Yeah, masarap po magkaroon ng ganyang. ID. Mataas po tingin sa iyo. Dito sa amin, tumaas yung tingin sa sarili. Tumi, tumaas yung tingin ko sa sarili ko nung nagkaroon ng ganyan. pero niyo po ako, isa lang po akong ano sa um, job order lang po ako. Uh, minsan may trabaho, minsan wala. So nung nagkaroon po ako ng ganyan lisensya, ang dami na po tumatawag sa akin ng school. Uh, isa sa mga school namin dito, uh, inaano ko sa pagre-review. Sabi, kung pwede daw maging reviewer nila. Kung pwede daw ako magturo sa kanila para mag-review sa susunod na LET. Sinabi ko naman na ma'am sir, hindi po ako magaling sa math. So, ang ginawa ko lang po talaga ay ini-review uh, ko lang yung yung reviewer na ginamit ko nung nag-exam ako. So, kung ako baka ako biglang tanungin nila, na ganito ganito, paano naging ganito? Hindi ko po masasagot 'yun kasi hindi naman po talaga mat major. Hmm. Marami ako tinanggihan dito sa mga school sa amin. Actually, nung pagkapasapas ako pala ang kagad, ang dami na tumatawag ng mga school sa akin. High school, elementary, tsaka yung college, tsaka yung mag exam ngayon. Ginawa na rin ako pero sabi ko, hindi ko po kaya magturo kasi hindi na po ako magaling. So, ang ginawa ko na lang, binigyan ko na lang sila ng mga reviewer, aaralin uh, aralin nila yun. So, kayo naman, alam ko naman, may magaling pa dito. Uh, alam kong uh, malupit kayo. nga uh, Tsaka yung mga ganyang tanungan, parang alam ko sisiw na sa inyo na eh. Para dun sa mga hindi naman nakakaalam, at uh, turuan ko yung eh papaano malutas yung ganyan mga, mga question. Ito, itong video na to, marami kayo matututunan ngayon sa akin. Sobrang dami lahat, sabihin ko na. Lahat na mga dapat nung aralin, ibibigay ko na. Dapat na aralin nyo na yung find the slope. So, pang hindi nyo pa naaral yung find the loop, aralin nyo na ngayon. Huwag na kayo magtrabaho, huwag na kayo maggawa -ano ng kung ano-ano. Aralin nyo po yung find the loop. Number one yan, yung tanong na yan, find the loop. Sumunod yung mathematician, sampung mathematician yun. Meron ako dyan, reviewer ng mathematician, eh baka na nasendan ko na rin kayo. O mga hindi, yung mga hindi pa nasendan, isasend ko sa inyo. Mag-comment lang kayo pangalwa yung limits. Find the limits, yung mga ganun. Uh, alam niyo dapat isolve yung limits. Meron akong video dyan, naka-upload uh, na rin yung limits. Napakadaling sagutan yan. Yung integral dyan, hindi naman ganun kahirap yung integral. Pag tumingin ka sa may internet kasi sobrang hirap ng integral. Pero meron akong video dyan ng integral, napakadali lang. Ganun lang naman yung binibigay ni PRC, hindi naman tayo masyadong pinapahirapan. Sumunod yung derivatives yung mga ganun. O yung parang ahas na mataas. Malaki yata Yung S na malaki. Parang ganun. Yun. Aralin nyo po yan. Uh, ito mga sinasabi ko sa inyo, pointers to review. Hindi na kayo maliligaw sa pagre-review. Tulungan ko kayo makapasa. Tsaka, aralin nyo rin yung sentence na ganito. Find the remainder when 15 is divided by 17. Parang ganito. Tignan lang. Find the remainder. Kain po tayo kung makain ako. Then, maswerte po yung nakakapanood ng video na to. Kasi ito, itong, ito na mismo yung mga lumalabas sa exam. Ayan. Find the remainder when 15 is divided by 17. Anapin nyo na lang Lods kung papaano sagutan niya mga ganyan. Parang tatlo yata o apat yung mga ganyang question. Bakit kung, et eh, saka ito, ito mismo talaga, itong tanong na tanong mismo, ito na talaga yung tanong nung nag-exam kami. Paano ko natandaan? Find the remainder. Unang-unang remainder na yan. Ang alam ko lang kasi sa remainder yung sa divide baga, yung elementary tayo. Pag dinivide mo tapos kulang-kulang may remainder. Yan. Natatandaan ko 'yan nung unang exam, find the remainder when 15 is divided by 17. 15 kasi 'yung man rin namin. Kaya natatandaan ko 'yan, find the remainder when 15. Tapos 'yung 17, biruin mo, kaya ko natatandaan 'yan. Naging kami ng 15, tapos nagbreak din kami ng 17. Ayan. So, masyado kong natatandaan 'yang tanong na 'yan. Find the remainder when 15 is divided by 17. Hinulaan ko lang sagot niyan. Ang alam ko yata ang sagot niyan, 1. 1 yata ang sagot niyan. O, i-ano niyo na rin, i-search niyo na rin at magtanong kayo sa mga totoong mathematician kung iyan talaga yung sagot. Hindi, hindi ko sure, hindi ko sure kung iyan. Pero, ah uh, yan, yan yung parang naisip kong sagot. So, marami kayo matututunan ngayon dahil i-upload ko to ngayon. Ah, uh, sa mga gusto mag-donate ng Gcash. Baka gusto niyo lang ha. Para may pang-upload naman ako. Ayun no, Kahit magkano lang 0966. Katuwaan lang. Katuwaan lang natin. 0967 yung mga wala pang reviewer dyan na soft copy bigyan ko ayo. uh, meron na rin ano yun, may sagot na uh, may paraan ako pa paano sagutan so ano pa yung natatandaan ko Ah uh, ito what is the value Of sin 30 plus cos 2 60 cos sine squared dyan yan ito, ito, yan hindi ko malilimutan yung tanong na yan kasi 30, tri, 60, ayan. Oh, hmm. Hanapin niyo na lang sagot niyan mga loads pero yan ay lumabas yan. Yan na mismo yang mismong yang mismong question na yan. So, ang daming tanong na ganyan, na cosine, sine, cosine. oh, sasakit yung ulo niyo pero kung alam niyo naman Uh, sagutan yan, yung find the, what is the value of sine 30 plus cosine, cos, cosine squared 60. Ayan. Ano pa ba yung natatandaan ko? Hmm. Eto, yung mga gantong tanong. How many ways can seven people can be seated at a round table? Yan o. Yung mga probability ba yata ang ganyan? Mga probability yata o oh. Hindi ko alam kung anong topic yung ganyan eh. Pero may mga tanong na ganyan. How many ways? How many ways can 5 people? How many ways can 10 people? Yan. Bali, yung parang sagot dyan, paborito ko yun eh. 50-40. Natingnan nyo na lang rin po, para kung isearch is nyo lang rin po sa Google kung anong sagot nyan. Hindi ko masyadong, ano, hindi ko pa na aaray. Wala ang internet dito. Hindi ako makapag-search. Nandito ako sa bukid. So, baka mamaya ako pa ito may upload kapag nagkaroon pa ng load. How many ways can people, can seven people can be seated at around table? Meron yan mga loads. At ah, tandaan nyo na lang kung anong sagot nyan. Tapos, yung, yung mga dice. Two dice. Are toes. Yung mga ganun how many possible outcomes are there? Yan, 'yung mga 'yung mga tanungan, 'yung mga possibility, mga probability, meron 'yan. Ito may, in, hindi 'to mawawala 'tong dice na 'to. Never 'yan nawaya kahit 'yung nagsabi sa akin 'yung Uh, isa sa mga kasamahan namin sa GC yung naging top notcher noong March 2023 hindi nawawala yung tanong na dice yung probability na dice so maswerte talaga kayo na panood nyo itong video ko uh, baka gusto nyo namang i-share to o hindi naman Dam madami na rin nanonood sa akin pero parang tingin ko parang walang nagsishare uh, sige uh, pero salamat na rin pag na nyo basta marami kayo matutunan yung tapos, ano ba bang naisip ko? So, nasagutan nyo na to. Yan. Paano ga ba sagutan yan? Ah, Sokatoa yan. Yan, Sokatoa. Ano nga ba yung Sokatoa? rin natin yung Sokatoa. Toa. Anong ibig sabihin yan? That's under trigonometry. So, wait lang po. Pag sinabi natin so, tandaan nyo lang, ang letter S, that is sign. Sign is equals to ang O that's opposite over hypotenuse. So, so sine over opposite divided by hypotenuse. Anong example niyan? Tandaan niyo po, itong sine, lagi-lagi yan yung ating angle. So, halimbawa, ang angle natin ay nandito. Pag sinabi natin O, opposite, yan yung side na kabaliktaran ng angle natin. So, itong angle na ito, anong kabaliktaran niya? Ito ibigay yung side na opposite niya. So ito si O. Next, pag sinabi naman po nating hypotenuse, yan yung opposite ng 90 degrees angle. O ito, lagi-lagi ito po ang hypotenuse natin. Okay? Again, opposite ng 90 degrees angle this one. So kapag ganyan ang given, so ang gagamitin natin. O next, pag sinabi naman ka, that's cosine equals adjacent over hypotenuse. Anong ibig sabihin? Halimbawa, tandaan, ang cosine, cosine tangent, lagi-lagi yan po yung ating theta or decrease, yung angle natin. Pag sinabi naman nating adjacent, yan yung katabi niyang angle. Di ba? Opposite yung kabaliktaran, pero pag adjacent, yung katabi niya mismo, ito po. Or oh, this is adjacent. O oh, then, lagi-lagi when we say H, hypotenuse, ito siya. Palaging ito siya, ha? or oh, that is hypotenuse. So kapag yan naman ang given, cosine ang gagamitin natin. And finally, kapag towa, so that's tangent, is equals to opposite over adjacent. So halimbawa, ito naman po ang ating angle. Ang opposite niya ay ito. Ang adjacent niya, itong katabi niya, this one. So kapag yan naman ang given, tangent ang gagamitin natin. Ayun, sana napahinggan nyo lods yung mga sinabi kung paano yung sukatawa. So, so, sa mga hindi pa nakakaalam, sagutan natin to Yung a ladder leans against a 15 meter tall building. Uh, kaya kung pala ito, ano, merong mga ganun itong tanungan talaga. a uh, 15 meter tall building, if the angle of elevation of its shadow is 45 degrees, how long is the prop of the ladder from the, the foot of the building?